Malex POV. Nakakunot ang aking noon na buo ako ng chopper. Hindi ko alam kung anong lugar to at wala akong pakailan. Basta importante sa akin, makita at may uwi ulit ang asawa ko. Sobrang mess na miss ko na to at lahat gagawin ko maibalik lang sa dati ang aming pagsasama. Narinig ko pa ang mahinang reklamo ni Gift na makababa ito ng chopper. Alam ko na ako anong kinainis nito. Nabasa kasi ang paan nito ng tubig. Hindi ko alam pero ang sabi ng piloto, ito lang daw ang pinaka na lugar na po pwede naming babaan. Boss, pasensya na po. Ito lang po ang area na hindi mapuno. Wala naman po ditong airport para pwede tayong lumanding ng maayos. Buti na nga lang po at low tide. Nagpakumbabang wika ng piloto. Ano ba naman to? Bakit parang andilim? Hindi po ba nakakatakot dito? Tanong naman na gift at nagumpas na nga kami maglakad. Hindi naman po, ma'am. Tsaka na-inform ko po ang mayor na darating kayo. Tiyak naghihintay na sila sa inyo sa so may baybayin. Sagot ulit ng piloto. Hindi na ako nagsalita pat seryoso nilang naglakad. Hindi ko ma-imagine na makarating sa lugar na ito ng asawa ko. Para napakirap kasing puntahan. Para napakadilim ng paligid. Sa bagay halos alas 10 na pala ng gabi. Tinawagan mo ba si Lord kanina? Tanong ko kay Gift habang naglalakad kami. Oo, Dad. Nainform ko na sa kanya na nandito si mommy sa isla. I don't know, pero sabi niya, susubukan daw niya makasuro dito. Masyado rin po kasi nag-aalala yun kay mommy eh. Alam niya naman po na sa aming dalawa ni Lord ang pinakamamas Natatawang sagot ni Gift. Napangiti naman ako. Tiniloy ang mabilis sa paglalakad. Mr. Velasco, good evening. Narinig kong bati na may isang edad na lalaki sa akin. Halos kasing idaran lang to ni Daddy Conrad, kaya naman, magiliw ako nakipagkamay dito. Ito malahan ang sinasabi ng piloto kanina na mayor ng lugar na to. Mabuti naman at kahit gabi na, magiliw pa rin kami nitong tinanggap at inabangan ng pagdating. Magbibigay na lang siguro ko ng donation sa mga projects nito kung sakali bilang tanda ng pasasalamat dahil kahit papaano, safe sa lugar nila ang asawa ko. Good evening, Mayor. Maraming salamat sa inyong malit na pagtanggap at pasensya na po sa abala. Nakangiti kong sagot dito. Nako, isang malaking karangalan sa amin na nakabisita dito sa aming lugar yung isa sa pinakamayaman at pinaka-successful ang negosyante ng bansa. Nakangiti ang sagot naman ng mayor. Sinundan ko lang po kasi ang asawa ko. May konting tampuhan kasi kami kaya nag sa balutan. Nakangiti kong sagot dito. Narinig kong mahinang pagtawa ng mayor. Hindi ko akalain na nandito pala sa lugar namin ang asawa mo, Mr. Velasco. Sila sigurong pinag-uusapan ng mga constituents ko kaninang umaga. Wika ka ng mayor at nagumpisa na kami maglakad sa isang di ganun kalawak na kalsada. Taimik ang buong paligid although may mga nakikita ko mga mangilan-ngilan na nakabukas pang tindahan. Gusto niyo bang tumuloy muna tayo sa bahay? Ipapasundo ko na lang sa bahay ni Ma'am Tilde ang iyong asawa at pag ng mayor sa akin. Naku mayor, pasensya na po kayo ha. Gusto ko po kasing isurprise ang asawa ko. Nakangiti ko pa ang tangi. Mahirap talaga kapag magtampo ang isang babae naglalayas. Buti na lang dito sa lugar namin na padpad. Mabait ang mga tao dito lalo na mga bisita. Sagot ng mayor. Di naman ako umimig. Excited ako makita ulit si Frida. Naiinip na nga ako dahil parang haba na nung nilakad namin. Pero hindi pa rin kami nakakarating sa aming pupuntahan. Mayor, medyo malayo na palang lugar na to sa Maynila. Bukang ang sarap magbakasyon dito ah. Nagpasalamat ako at biglang sumabat sa usapan. Si Gift. Nako, iha, sinabi mo pa. Minsan masarap din magbakasyon sa ganitong probinsya, malayo sa ingay ng Maynila. Hayaan ninyo. Sabihin nyo lang sa akin kung gusto nyo magstay sa lugar na to, akong bahala sa inyo. Nakangiting wika ng mayor. Nako, thank you talaga, mayor, ha? Hayaan nyo po kapag hindi busy sa negosyo. Babalik po kami sa lugar na to para magbakasyon. Sa akin kasi, sinusundo lang namin sila mommy at Juliana, eh. Narinig ko ang sagot ni Gift. Bahagya akong dumistansya sa mga ito para hayaan na silang mag-usap. Wala kasi akong gana makipag-usap kahit kanino. Dala na isip kay Frida. Tiyak malaki ang tampo nito sa akin. Kayo po ba sir ang asawa ni Frida? Narinig kong tanong ng isang matanda sa akin. Napahinto ako sa paglalakad at hinrap ito. Ako nga po, bakit ko po siya kilala? Tanong ko dito. Naku, nasa bahay ko sila. Mabuti naman at nasundo nyo kagad sila dahil parang di magandang pakiramdam ng asawa mo. Balak na sana namin dalhin bukas sa ospital. Sagot nito sa akin. Sumabay na sa paglalakad sa amin ng matanda. Malapit na tayo sa bahay. Sana gising ng asawa mo dahil iniwan ko siyang natutulog. Pero binabantay naman siya ni Juliana kaya huwag kang mag-alala. Wika ulit ng matanda pagkatapos ng tinuro nito isang bahay sa hindi kalayuan. Mabilis kong inihakba ang aking mga paa. Pagdating sa gate, sumilip muna ako sa loob. Una ko nakita si Juliana. Nakaraptob banda sa akin at agad na nanlaki ang mata nang makita ko nito. Napatayo pa to kaya naman sa danyasan kong tumahimik na muna. Alam ko si Frida nakaupo patalikod sa kinaroonan ko. Kaya naman danda na ako lumapit dito. Samantalang si Juliana naman pinigilan ang sariling wag ngumiti. Sweetheart? Bulong ko dito at agad na niya pos. Wala na akong pakialam ko nung ginagawa nito, basta ang importante. Mayakap ko ulit ang mahal ko. Nakita ko ang pagkagulat sa mga mata ni Frida nang tumitig ito sa akin. Pirikit-pirikit pa nito ang mata pagkatapos ay tumingan to sa gaita sa nagsipagdatingan ng aking mga kasamahan. Mahalik, anong ginagawa mo dito? Bakas ang pagkagulat sa boses nito habang nagtatanong. Of course, sinusundo ka. Alam mo bang ba sobrang pag-aalala ko iyo? Nung gumising ako nung wala ka na sa tabi ko, sagot ko dito, umiwas naman ang tayo nito sa akin. Baka naman napipiritan ka lang. Bakas ang tampo sa boses nito habang sinasabi ang bagay na yon. Napangiti naman ako, matapos muli tong niyakab. Hindi, sorry sa mga nangyari, sweetheart. Promise hindi na mauulit yon, sagot ko dito. Dad, nagbalik na bang alaala mo? Narinig kong tanong sa akin ni Juliana. Kahapon pa ng umaga, kaya ang alos mabaliw-baliw ako sa kakanap sa inyo eh. Sagot ko dito tapos sinanyasan ko ito na umalis na. Muna dahil susuyuin ko pa si Frida. Mabuti naman at naintindihan agad na nito at tumalikod to papunta kay na gift. Narinig ko pa ang matinis na boses na tinawag ang kanyang ate gift na naoy kausap si Nanay Tilde at Mayor. Sigurado ka bang nagbalik ng alaala mo? Baka mamaya ipagtaboyin mo na naman ako baka sa boses ito matinding pagtatampo habang nagsasalita. Napansin ko rin ang pamumuo ng luha nito sa mga mata. Of course, sweetheart. Naalala na kita. Ang lahat-lahat ang sa sa'yo. Sorry ko nasaktan kita, ha? Naalog kasi ang utak ko. Dahil aksidente pero promise, okay na yun ngayon. Nakangiti ko pang paliwanag dito. At akmang yakapan ko ulit to. Pero umiwas to ng tingin sa akin. Tumalikod dito sa akin at tumalikip-kip. Pagkatapos narinig ko ang marahan nitong pagbuntong hininga. Kaya naman kinabahal na rin ako. Narinig ko rin ang mahina nitong paghikbi. Bumalik na kayo ng Manila. Okay na ako dito sa probinsya. Babalik na lang ako doon kapag magsawa na ako dito. Isama nyo na sa si Juliana kung gusto ninyo. Sagot pa nito sa akin. Sweetheart naman eh. Huwag naman ganito. Hindi ko ayang mabuhin ang wala ka. Malambing kong wika dito at hinawakan to sa balikat Hindi ako maniniwala sayo. Kinalimutan mo na nga ako eh. Alam mo bang napakasakit para sa akin yung tinataboy mo ko? Sagot nito habang mahinang umiiyak. Niyakap ko na ito. Mahigpit. Sorry na. Sorry na, sweetheart. Promise hindi na maulit yon. Promise, sweetheart? Hindi naman mangyayari yon kung hindi lang ako na aksidente Malambing kong wika dito at hinalik halikan nito sa buhok. Naramdaman ko ang marahang pagigyog ng balikat nito. Tanda na umiiyak pa rin to. Pagkatapos ay humarap ito sa akin. Parang kinukurot ang puso ko na makita ko. Hilam ng luha ang mga mata nito. Marahan ko itong pinunasan gamit ang palad ko. Pagkatapos sinalikan ito sa noo. Pagkatapos niyakap ko ulit na mahigpit. Sorry sweetheart. Sorry na please. Huwag ka na magalit pa sa akin. Promise babawi ako. Bulong ko dito. Lalo naman itong napahagulol kaya naman lalo akong kinabahan. Tama na kasi yan. Huwag ka nang umiyak malambing na wika ako dito. At plus sa plus ang buhok nito. Ig, e, gago ka kasi. Narinig ko pang wika nito. Natawa naman ako dahil tagal namin mag-asawa. Ngayon ko lang narinig sa kanya ang salitang yun. Hindi ko alam pero napakasarap sa pandinig habang sinasabi niya ang bagay na yun. I know, sweetheart. Gago ko. At babawi ako sa'yo, promise? Wika ako dito. Naramdaman ko namang kumalas ito mula sa pagkakayakap ko at umupo sa harapan ng mesa. Nagtataka pa ako dahil biglang kinuhang isang hiwa ng manggat sinawsaw sa asin at biglang sinubo. Sweetheart, ano yan? Bakit kumakain ka ng ganyan? Sobrang asim niyan. Wika ko habang pinakatitigan ang kinakain nitong mangga. Nagulat pa ako ng biglatong kumuha ng isa pang hiwa at akmang isusubo sa akin. Sige na, Kapag hindi mo to kakainin, hindi ako sasama sa iyo. Seryosong wika nito sa akin. Wala na ako nagawa kundi ni ibo na lamang ang bibig ko. Napapikit ako na malasahan ko kung gaano kaasim ang kinakain nito. Gusto ko pa sanang ilawa kaya lang nakita ko nakangiting nakatitig sa akin sa Frida. Kaya wala ako nagawa kundi nguyain at pilit na rinunok. Ang sarap ba? Diba? Nakangiti pang wika nito sa akin. Kinuha po ulit ito ang isang hiwa. Walang sabi-sabi, isinubo. You want more? Tanong nito. Agad naman akong umiling. Pagkatapos ay nakita kong papalapit na si Gift. Agad ito ang nilapitan ng ina at niyakap. Mommy, bakit naman kayo umalis ng bahay? Ano mo bang ba sobra nag-alala kami sa'yo? Uwi ka Gift sa ina. Pagkatapos, binilingan to ni Juliana at pinandilatan. Ikaw naman bruha ka. Bakit hindi ka man lang tumawag ka agad? Alam mo bang halos hindi kami makatulog kakahanap sa'yo? We can a gift kay Liana. Sorry naman. Sinundan ko nga lang si mommy eh. Hindi ba mom? Sagot ni Juliana sabay binalingan ng ina. Sa bas ko lang yan napansin si Liana. Kaya wag mo nang pagalitan. Huli na nang mapansin ko nakasunod pala sa akin yan. Sagot naman ni Fida na noon. Abala sa kinakaing mangga. Mom, ano yun? Gosh, ilaw na mangga. Gabi na, ba't pa kayo kumakain yan? Tanong naman ni Gift nung mapansin ang kinakain ng ina. Pagkatapos tumingin to sa akin, nagtatanong ang mga mata. What? Tanong ko dito. Di ko alam kung bakit ganito makatingin ang anak ko. Para may gusto itong confirm? Dad, don't tell me nabuntis si mommy. Sagot ni Gift. Gulat ako na patayin kay Frida. Nakita ko naman bahagi ito na tigilan. Mabilis binaba ang hawak na mangga. Agad kami nagkatingin na ni Frida. Di ko alam pero bigla akong kinabahan. Bigla ako natakot. Nagkaroon ng matinding agam-agam ang aking puso. What? Ibig niya pong sabihin di na ako magiging bunso? Kaya pa na nagsuka ka kanina, mommy, at walang ganang kumain. Pero nitong gabi naman, halos maubos mong buong inihaw na isda tapos ang mo pa sa mangga. Sabat naman na Juliana. Halata sa boses ito ang excitement. Pagkatapos tumingin pa to sa Chani Frida. Tulala namang napatingin sa akin si Frida, pagkatapos hinawakan itong impis pang tiyan. Walang ano-ano, sumilay ang matamis ng nitinito sa labi. Not sure pa naman, kailangan matignan ng doktor si mommy. Sagot ni Gift tabang di may kakaila ang pag-aalala sa boses nito. Frida's POV Halos hindi ako makapaniwala nandito ngayon si Malik. Walang pagsidla ng aking kaligayahan dahil magaling na ito at nagawa agad itong sundan dito sa probinsya. Wala naman talaga akong balak na magtagal dito sa lugar na ito. Iniisip ko rin naman kasi ang kapakanan na Juliana. Malapit ng pasukan sa school at ayoko maantala pag-aaral nito. balak ko naman talagang tiisin ang pagsungit ni Malik sa akin kung sakaling di pa rin tumagaling. Pero eto to ngayon, nagmamakaawang patawad ko dahil nasa na mga nangyari. Siyempre, magpapakipot pa ba naman ako eh? Miss na miss ko na rin naman to. Mommy! Agad ako napalingon sa gate na makita ko ang kakarating lang na si Lord. Agad tong lumapit sa akin at mahigpit akong niyakap. Hi, nandito na ang mama's boy. Narinig ko pang wika na gift kaya naman natawa ko. Kumalakak naman si Malik. Samantalang sinamaan ng tingin ni Lord si G Gift at si Juliana na may tawa ng tawa. Mommy, okay ka lang ba? halos dalawang araw din kayong nawala sa amin. Bakit naman kasi bigla ka nalang umalis? Di ka malang nagpapaalam? Tanong ni Lord sa akin. Gumiti ako dito at tinaplos ang mukha nito. Kuha-kuha talaga ni Lord ang feature ng kanyang ama. I think kailangan na natin bumalik ng Maynila para ma-check up si Mommy ng doktor. We can a gift. Kurot noon namang napatitig si Lord sa kanyang kapatid. Why? May sakit ba si mommy? May dinaramdam ba siya? Nag-aalala nitong tanong. Habang mataman akong tinititigan. Not sure pa naman pero baka preggy si mommy. Sagot naman ni Juliana. Saglit pang natigilan si Lord at tumitig sa ama. Napabuntong hininga si Malik habang nababaka sa mukha nito ang pag-aalala. Alam ko na ang iniisip nito. Nag-aalala to sa kalagayan ko. Hanggat maaari kasi wala itong planong buntisin ako dahil sa nangyari sa akin nung pinanganak ko sila Lord at gift. Pero para sa akin, buntis man o hindi, blessing pa rin to mula kay God na dapat buong pusong tatanggapin. Huwag muna nating isipin ang bagay na yan. Buntis man ako o hindi, walang problema. Pero much better na rin siguro ako para naman magkaroon na ulit ng baby ang manson. Wala naman kasi yung pinakilalang kasintahan sa amin kaya malabo pa kami magkaapo sa inyo. Si Juliana naman, di na tuloy ang kasal kay Cairo. Nakangiti kong wika sa mga ito. At buti na lang, mommy. Hindi na tuloy ang kasal ko. Kasi ngayon ko lang na-realize. Kasi ngayon ko lang na-realize, bata pa pala ako para mag-asawa. Buti na lang di natuloy. Nakangit sagot naman ni na Juliana. Hoy Juliana, ilang araw ka nang hinahanting ni Cairo. Hindi mo raw sinasagot ang tawag niya. Wika ni Lord at tinarap ang kapatid. Manigas siya. Ayoko na siya makausap kuya. Nakamove on na ako. Sagot naman ito. Sabay naman kami nagkatawanan. Paano ba yan? Uuwi na ba tayo? Biglang wika naman ni Gift at humikab pa. Kita na sa mukha nito ang pagod. Pwede namang dito muna kay magpalipas ng gabi. Medyo maluwag naman tong bahay ko at pwede siguro kay magtabi-tabi. Masyado ng malalim ang gabi at pagkabukas sa lamang pag-alis para makapagpahinga muna kayo. Sagot naman ni Nanay Tilde. Kanina pa masaya na kamasid sa amin. Hindi ba delikado dito, Dad? Agad na bulong naman ni Lord sa kanyang ama. Tinignan naman ako ni Malik at umiling ako. Okay naman dito anak. Marami na ngang friends si Juliana dito eh. Sagot ko naman. Gusto ko na yung ipagpabukas ng pag-uwi ng Maynila. Gusto ko kasing bumili pa ng manggang hilaw para dalhin sa Maynila. Gusto ko na rin may may papasalubong ako kay na mommy Monica at daddy Conrad. Tiyak na sobra na naman ang pag-aalala ng mga ito sa akin. Ilang bodyguard bang kasama mo, Lord? Seryosong tanong ni Malik sa akin. Tatlo lang, Dad. Hindi ko kasi natawagan si Jobert kanina eh, sa kakamadali ko. Sagot naman ni Lord. Okay na rin siguro. Mas mabuti lang na dito na tayo magparipas ng gabi. Bukas na lang na maaga tayo babalik ng Maynila. Sabihin mo sa piloto, bukas na tayo babalik dahil gabi na. Utos ni Malik sa anak at agad naman itong sinunod. Saglit lang, kumain na ba kayo? Juliana, may natira pa ba sa isdang niluto ninyo kanina? Tanong naman ulit ni Nanay Tilde. Tumango sa Juliana, pumasok sa loob ng bahay. Paglabas may daladala -dala tong isang malaking pinggan. Bawal maarte ha. Uwi ka pa nito habang tinitingnan si Gift. Nakita ko naman ang pangyumay ni Gift na makita mga inihaw na isda. Walang rice or bread? Talong nito kay Juliana. Pigil-pigil naman ng pangiti nito. Agad naman bumalik si Juliana sa kusina. Daladala -dala ang isang may kalakihang kaldero. May temang katawan ng kaldero dahil sinalang nito ito kanina sa apoy na nagdiliab yata ginamit nilang pansain kanina. Hindi ba man yan? Nagtatakang tanong ni Gift na parang diskumpyado sa binibigay na pagkain ni Liana. Hindi no, kau talaga ate, napaka-inusente mo. Hindi mo ba alam, ganitong buhay sa probinsya. Sige na, kumain ka na dahil bibilan pa kita ng malamig na softdrinks sa tindahan. Natatawang weekend nito kay Gift. Uy, Liana, tumigil ka nga dyan. Marami mang gabit, huwag ka lang lumabas, ha? Hiniyaan na nga kita makipagbonding maghapon sa mga friends mo. Sagot ko naman dito. Napabongis-ngis naman sa si Juliana. Nag-peace sign sa akin. Ang laki na talaga na yung pinagbago nito. Hindi na ito ang dating Juliana. Kusan halos kasi yung galing ni ate Julia. Malik, sumabay ka na kay Lord at gift sa pagkain. Baling ko naman kay Malik na nooy nakakbay pa sa akin. Halos ayaw na ako nitong bitawan. Mr. Velasco, gusto niyo bang sabahin na lang namin magpalipas ng gabi? Nagulat pa ako may biglang magsalita sa aking laguran. Bumitaw naman sa pagkakakbay sa akin si Malik. Hinarap nito ang may edad ng lalaki. Thank you, Mayor, pero okay na rin siguro kami dito. Salamat sa paanyaya. Dito na lang kami magpapalipas ng gabi. Mukhang malaki naman tong space si Nanay Tilde. Nakangiti ang ni Malik. Nakipagkamay pa ito. Pagkatapos, inakbay nalit ako nito at pinakilala sa kausap. Meet my wife, Mayor Frida Velasco. Nakangiting pagpapakilala ni Malik sa akin sa mayor. Malagod naman nakipagkamay sa akin ng matandang lalaki. Wow! Hindi ko akalain dito pala sa lugar namin sa si Mrs. Velasco. Maraming salamat at ito ang lugar namin na napili niyong puntahan, ma'am. Dapat pala ay sinama ko si Mrs. Nakutiyak matutuwa yun. Wika nito sa akin. Ngaritiaan ko naman ito. Kasama mo rin palang tatlong anak mo, Mr. Velasco? Abat mga dalagat binata na pala. Natutuwang wika ni Mayor habang nakatingin kay gift, Lord at Juliana. Nakangiti namang tumango si Malik. Nagulat pa kami na lumapit sa Juliana at nagmayo na no sa Mayor. Tuwang-tuwa naman to at nagsabing napakabait na bata raw ni Juliana. Samantalang si Gift at Lord na may nakikipagkamay dito. Ilang minuto rin nag-usap at nagpaalam na aalis na si Mayor. Huwag daw kaming mahiyang tawagin to kapag may kailangan pa kami. Lubos naman ang pasasalamat namin dito dahil sa mainit pagtanggap sa amin. Agad binalingan ni Malik at ng aking mga anak ang pagkain pag alis ng Mayor. Nakita ko pang naninibago mga ito sa kinakain. Lalo na't kailan pa nilang himayin ng ulam bago kainin. Masaya naman akong nanonood sa kanila habang kumakain. Samantalang ang mga bodyguard na kasama ng mga ito, isa-isa rin binigyan ni Juliana ng pagkain. Buti nilang talaga. Sa maiksing sandaling pananatili namin sa isla, nagbagong ugali ng batang to. Narealize itong pagkakamaling na gawa. Sana magtuloy-tuloy na at huwag na masyadong spoil kung umasta. May magandang naidulot din ang paglayas namin kahit papaano. Naramdaman ko pa ang yakap ni Juliana sa akin habang abala ang mag-ama ko na kumakain. Samantalang si Nanay Tilda naman nakangiting nakatingin lang sa amin. Nay, gusto niyo po bang sumama sa, amin sa Manila? Narinig ko pang tanong ni Liana sa matanda. Nakita ko kung paano natigilan si Nanay Tilde. Maluhaluha pa habang nakatingin kay Liana. Naku Liana, nakakahiya naman. Baka maging pabigat lang ako sa iyo doon. Sagot ng matanda. Nako, hindi po nanay tilde. Malungkot po kasi ako kung iiwan kay namin dito eh. Wala na kayong kasama't saka malulungkot lang kayo. Sige na po, kahit bakasyon lang sa amin. Paglalambing ni Liana dito. Ah, uh, eh, nako, ikaw talagang bata ka. Nakakaya sa si mommy at daddy mo, tanggay ng matanda. Okay lang po, ay tilde. Hindi naman po kayo iba sa amin. At least kapag nasa nila kayo, mabilis niyo pong ang mga anak ninyo. Nakangiti ko namang sagot dito. Nagsipagtanguan naman na mag-ama ko na naoy abala sa pagkain. Di naman masyadong halata na gutom ang mga to. O baka naman nasasarapan ng mga to sa kinakain. Bago kasi sa kanilang panlasa. Ah, sige, kung hindi ba nakakahiya, tutulong na lang siguro ako sa mga gawaing bahay sa inyo para di naman masyado nakakahiya. Sagot ng matanda. Napapalakpak si Liana dahil sa tuwa nag up ang kambal na bala sa kakanguya sa pagkain. Nako, tiyak patutuwa sila grandmama at grandpapa. May bago silang makakatsika sa manson. Wika naman ni Juliana. Kinuha ang cellphone sa may pinitsuran sa malik habang kumakain. Napakasarap naman ng fish na to. Saan niyo ba to nabili? Wika ni Lord sa kabila ng pagnguya. Taos noon naman nagsalita sa si Juliana. Aham! Ako ang pumili at bumili niyan. Galing sa allowance kong pamilya dyan kaya dapat sa pasokan sa school, doble ang allowance ko. Sagot na Juliana. Natawa naman kami ni Malik. Samantalang inisihan to ni Lord. Si Gift naman seryoso sa kinakain. Well, no problem sa allowance, Liana. Kapag makabili ka ulit ng gantong ista bukas, titriplehin kong allowance mo. Nagahamang weekend, Lord, kay Liana. Gumuhit naman na masayang ngiti sa labi nito. Sure! Nako, sinisigurado ko sa iyo, Kuya Lord. Matatalo talaga kita. May suki na kaya ako dito? Nagmamalaking sagot ni Liana. Lalo naman kami nagkatawanan. O oh, siya, mga anak, mauna na muna ako sa inyong matulog. Medyo malalim ng gabi. Kayo nang bahala sa mag-ama mo, Frida. Mauna na ako sa inyo. Paalam na, Nay Tilde, sa amin. Agad din naman kaming sumang-ayon. na rin dahil masyado malalim ng gabi at eto't nagkakaingayan pa rin. Mabuti naman at marunong ka ng pumili ng masarap na ulam Liana. Lalo na papayagan na mag-asawa. Biro ni Malik kay Liana. Sumimangot naman ito. No, Dad. Wala pa sa plano kong pag asawa Mag-aasawa lang ako kapag 30 years old na ako. Seryosong sagot ni Liana kay Malik. Napapalatak naman si Lord dahil sa kanyang narinig. Ipapano e, ngayon yan? mukhang tuloy na namang na-inlove sa'yo si Cairo. Alalang alala nga sa'yo eh. Gusto nga sana sumama kanina kaya lang may importanteng meeting daw na dadaluhan at gagabihin daw. Narunod sagot ni Lord kay Juliana. Nakita ko naman sa mimangot si Liana. Pwes sabihin mo sa kanya, expire na yung nararamdaman kong love sa kanya. Sagot na Liana. Nagkatawa na naman kami. Hmm? Baka naman nagpapakipot ka lang. Nakataas pang kailan na sagot ni Gift pagkatapos namin magtawanan, lalong sumimangot sa si Liana. Hindi no, wala nang appeal sa akin si Cairo. Ayoko sa nanay niya. Masyado mainit ang dugo sa akin. Ayoko magkaroon ng in-laws na hindi boto sa akin no. Seryosong sagot ni Liana. Nagkatingin na naman kami ni Malik. Tama lang yan anak, huwag kang magmadali. Darating din ang para sa iyo. Masyado ka pang bata para sa mga ganyang bagay. Mag-aaral ka muna to pa rin mong lahat ng pangarap mo sa buhay. Huwi ka ko dito habang hinaplos ang buhok nito. Mahigpit naman tong yumakap sa akin. Knox, mukhang nakakalamang ka na kay mommy ah. Kanina ka pa kasi yakap ng yakap eh. Huwi ka naman ni eh, Lord. Talagang may balak itong asarin sa Riana ngayong gabi. Bakit inggit ka ba kuya Lord? Sorry ka ako kasi ang kasama ni mommy lagi. Kaya natural lang na mas love niya ako kaysa sa inyo. Nangiinis na uwi na niya na sa kambal. Pirandilatan to ni Gift at sinaman ang tingin ni Lord. Tama na nga yan. Mamaya magkapi ko na, na, naman kayo. Bilisan nyo ng pagkain para makapagpahinga na tayo. Utos ko sa mga ito. Mukhang walang balak tapusin ang mga ito ang pagkain. Nag-e-enjoy pa rin. Pagkatapos kumain, agad kaming pumasok sa lab ng bahay. Nagkanya-kanyang pwesto naman. Ah, mga bodyguard kasama si Namanik at Lord. Medyo malaki ang kwarto. Agad kami naglatag ng banig at kumot sa sahig. Walang choice eh. Di naman kami kasyang lima sa papag. Kaya naman nagpagpasya namin sa sahig matulog ni Malik at Lord. Katabi ko naman sa nag-gift at Liana, sa papag na may phone. Noong una ay pang ni Malik at gustong sumiksik sa papag. Pero pinandilatan ko to mata. Masyado na masikip at baka bumikay ng papag. Nakakaya naman kay Nanay Tilde. Juliana's POV exacto alas 5 ng umaga nagising ako. Kagad kong tinignan si mommy at ate gift. Mahimbing na natutulog ang mga ito. Naanda na akong bumabangon ng bigla, magising si ate gift. Pupungas-pungas tong bumangon sa higaan at tinitigan ako. Nahiihi ako. Bulong nito sa akin. Sinanyasan ko tong lumabas ng kwarto. Saktong tumayo to ng marinig namin. Naimpet na humayaw si Kuya Lord. Nakita ko pang napahagat ng labi si Ate Gift. Nagtatanong ang mga matang tumingin dito. Hindi kasi po pwede magingay kami dahil natutulog pa sila mga may at daddy. Sabay kami napatingin nang bumangon si Kuya Lord. Agad itong pinakita sa amin ng kanang kamay tapos matalim -matali na tinitigan si Ate Gift. Nag-peace sign to sa kapatid. Dandan kaming namabas ng kwarto. Pagdating ng bakura, napansin namin na kasunod si Kuya Lord. Nakakunot ang noon nito at halatang masama ang loob. Bakit ka ba nang aapak, Gift? Agad nawikan nito at pinakita ang namumulang kamay. Natawa ako at nakita ko naman. Sumimangot si Ate Gift. Sorry naman, di ko sinasadya. Nalimpungatan kasi ako eh. Sagot nito habang iniikot ang paningin sa buong paligid. Yamot namang napabuntungan nga si Kuya Lord at binalingan ako. Bakit ang aga mong gumising? Yamot natanong nito sa akin. Gumiti ako dito at taas nung sumagot. Pupunta ako sa tabing dagat. Mamimili ako ng isda. Sagot ko rito. Natigilan si Kuya Lord. Bakit ang aga? Nagtataka nitong tanong sa akin. Siyempre, para makarami. Hindi ko nakakalimutan promise mo, Kuya. Sagot ko dito. Pumalatak to at ang tingin sa paligid. Kung ganon sasama ako sa'yo, sagot nito sa akin. Agad naman ang laki ang aking mga mata. Sama din ako. Wait, iihi lang ako ha. Sagot naman ni Ate Gift at nagmamadaling pumunta sa banyo. Pinipigilan ko namang mapangiti. Pagkatapos, napalingon ako sa gate. Nakikita kong kumakatok sila Valerie at Rodel. Sinabihan ko mga to kahapon na bumalik ng maaga dito sa bahay dahil magpapasama ako sa kanila papuntang tabing dagat. Buto na lang piniyagan to ng ama. Sa bagay, pasikreta ko kasing inabutan to ng pera kaya't siguro piniyagan ang mga ito kaagad. Nagmamadali akong pumunta ng gate. Agad akong pinagbuksan ng magkapatid. Nakita ko pang parehong nagurat ang mga ito habang nakatingin sa likuran ko lalong lumawak ang aking pagkakangiti. Lumapag sino ko sinong tinitignan ng mga ito? Si Kuya Lord. Ah, siya nga pala, Kuya Lord. Kagabi lang sila dumating. Kuya, mga friends nyo. Samahan ko sa tabing dagat. Pagpapakilala ko kay Kuya sa mga kaibigan ko. Sakto naman dumating na rin si Ate Gift. Nagmamadali pa itong lumapit sa akin. Akala mo iiwanan. Agad na gumuhit ang matamis ng ngiti sa labi nang makita kung sinong kausap nito pinakilala ko naman sa mga bago kong kaibigan at nahihiya umiti ang mga ito sa ate ko. Sasabay ba tayo maglalakad na lang? Bungulong sa akin ni Valerie habang akala mo iiwanan. Agad gumuhit ang matamis ng ngiti sa lamin nito na makita ko sinong kausap ko. Pinakilala ko naman to sa mga bago kong kaibigan. Well, sino ba naman ang di mabibighani sa itsura ng kuya ko? ay ang pogi kaya at kuhang-kuha ang itsura ni Daddy Malik? Halos maglubad ng mga kababayan sa Manila kapag makita nila sa si Kuya Lordy. Eh. Kaya nga din patay na patay dito sa si Celeste. Sasakay na lang. Maarte yung ate ko. Ayaw niya maglakad na malayo eh. Bulong ka naman kay Valerie. Tumango ito at sabay nag-abang kami ng masasakyan sa gilid ng kalsada. Tahimik lang naman sa nakuya Lord at Ate Gift. Malamang naninibago mga ito sa paligid. Napakapayak ng pamumuhay ng mga tao at wala ka makikita na kahit anong matataas na building. Simple lang ang mga kabahayan. Parang gusto ko tuloy tumira sa ganitong lugar. Paano kaya kung dito na lang ako maghahanap ng mapapangasawa? Char lang! Di naman kami nagdagal sa paghahanap ng masasakyan. Agad kaming huminto sa tapat namin isang tricycle. Agad kaming sumakay at nagpahatid sa tabing dagat. Excited akong pumili ng mga magagandang isda. Tiyak na mag -e enjoy At sina Kuya Lord at Ate Gift. Pagdating na namin sa tabing dagat, marami nang nag-aabang na namimili. Kapansin-pansin din na agaw ng mga itong aming presensya. Gulat na napatitig ang mga ito sa amin. Kaya naman di yung ako napangiti. Grabe naman kasi ang mga tingin nila, halos hindi makapaniwala na may dahil silang makikita sa lugar na ito. O baka naman nagaganda lang sila sa amin. Agad kong hinagilap ng tingin sa Liam. Sinabi ko kasi dito kahapon na ako ang bibili ng lahat ng huli nila. Nakita ko tong kinakawayan ako, kaya naman mabilis akong lumapit dito. Tahimik na mga nakasalad lang sa akin si Ate Gift at Kuya Lord. Pwede na rin ang aking mga kaibigan. Sandali pang natunala si Liam at ang mga kasabahan na makalapit kami. Hindi marahan nito inaasa na may mga kasama ako. Agad ko namang pinakilala sa mga ito, sila ate at kuya. Nakita ko pa kung papaano sila nilang nailang sa presensya nila kuya at ate. Agad namang binili lahat ng huli ni Liam. Nakita ko naman sa mga mata nila ate at kuya. Nakita ko kung paano silang Namangha sa pagkatitig sa mga ista Tapos hindi pa sila nakontento At tumingin-tingin pa sila sa ibang mga nahuhuli nilang manging ista Hindi ko alam kung may balak pa ba mga kapatid kong magbenta ng ista eh Halos kasi pakiwin nila ang huli na mga manging dito Tawang-tawa naman kaya Ang mga napagbilhan kasi nagbigay na sobrang bayad ang galanteng kambal Fridas POV Nagising ako na may nakadagan sa akin Dahan-dahan ko minulat ang aking mga mata at tumampad sa mukha ni Malik. Nakangiti ito sa akin habang titig na titig sa mga mata ko. Pagkatapos, sinawin nito ang ilang heblan ng buhok na tumatabing sa mukha ko. Pagkatapos, kinintilan ako ng halik sa aking noo. Malik nasa ng mga bata. Tanong ko dito na mapansin kaming dalawa na lamang ang nasa kwarto. Pagkatapos, tilingnan ko ang relo na kasabit sa dingding. Halos alas sa ispa lang ng umaga. Ang aga namang nagsipagising ng mga anak ko. Maaga silang umalis. Bibili lang daw sila ng isda sa tabing dagat. At alam mo ba kung sinong pasimuno? Sa Juliana. Nakangiting sagot ni Malik. Sa akin. Napatuloy pa rin nakatunghay sa akin. Matamis ko naman tong nitian. Pagkatapos dahan-dahan akong hinulikan sa labi. Maingat. Matamis. Agad ko namang tinugon ang halik dito sa akin. Ilang sandali naging mapusok na ito. Lalo lumalim ang mga halik dito sa akin. Malik, baka maabutan tayo ng mga bata. Mulong ko dito. Mahirap na at baka maabutan kami sa ganitong eksena nakakahiya. Don't worry. Sigurado ako nakalakam pinto. Hindi rin sila makakapasok. Sige na, sweetheart. Pagbigyan mo na ako ngayon. Kagabi ko pa ito gustong gawin eh. Bulong ito sa punong tenga ko habang patuloy na naglalakbay ang kanyang mga kamay sa buo kong katawan. Lalo naman ako nadala sa ginagawa nito. Nagilit na rin ang buo kong katawan sa bawat paghaplos nito. Um, Malik? May kasamang pagungol na bulong ko dito. Hindi kami po pwedeng mag-ingay. Nakakaya kami makakarinig sa amin. Hindi ito katulad ng kwarto namin sa manson na kahit magsigawan kami, walang sino mang makakarinig sa amin. Yes, sweetheart? I love you. Munong sa akin ni Malik. Habang bumababa ang halik to sa aking dibdib. Naramdaman ko rin na unti-unti na ako nahuhubaran. Wala na siguro talagang makakapigil dito sa kung ano man ang gusto nitong gawin. Akala ko nga maaga kaming babalik ng Maynila pero sa ginagawa nito ngayon, wala yata tong balak na bumiyahin ng maaga. Ibang biyahe ang iniisip ito. Nagpaubaya naman ako dito. Sobra na kong asawa ko kaya naman buong puso kong tinugon ng halik nito. Hanggang sa malayan ko na lamang pareho na kaming walang saplot sa katawan. Muli pa akong inilikan sa labi bago ko naramdaman na ipinuwesa dito ang sarili para maging isa ang aming katawan. Tanging mahinang ungo lamang ang naririnig sa buong paligid. Nakayakap ako na mahigpit dito habang walang humpay ang ulos na pinakawanan nito sa itaas ko. I love you, Frida, sweetheart hindi hindi ako magsasawa sa iyo. Uwi ka nito sa akin at muli akong kilintala ng halik sa labi. Malik, I love you too. Malapit na ako. Mahinang alas ko dito at ipinikit ang aking mga mata. Kumapit pa ako ng mahigpit dito. Me too, sweetheart. Malapit na ako. Sabay na tayo. Anas ni Malik at lalong binilisan ang ginagawa nitong pag-ulo sa akin. Ilang sandali pa'y pa naramdaman ko ang paglabas sa mainit na katas ito sa aking sanapupunan. Lalo ako napayakap ng mahigpit dito. Parehong may ngiti sa aming labi nang matapos sa mainit na sandali sa aming dalawa. Kasabay nito ang mga narinig naming ingay sa labas ng bahay. Dumating na ramarahil ang aming mga anak mula sa pamimili ng ista. Hinalikan muna ako ni Malik bago bumangon. Pagkatapos sa doon ang pupwede namang ipunas sa aming mga sarili. Malik, may mga bago kaming damit na pinamili ni Juliana. Pwede na siguro yun. Wika ako kay Malik. Kaya naman, agad itong hinalungkat ang ilalim ng papag. Nasa labas kasi ang banyo at nakakaya naman ko sabay kaming papasok doon. Pagkatapos namin maglinis sa lab ng kwarto. Nakapagbihis, sabay na kaming lumabas. Nakaakbay pa sa akin si Malik habang naglalakad kami at naabutan namin sa si Juliana at mga kaibigan nito na sa paglinis ng isda. Tumulong din ang mga ito sa ilan sa mga bodyguards na kasama ni Malik at Lord. Nang dumating kagabi, napansin ko rin na may kakanin sa mesa na shade house at nakaupo ang kambal na si Lord at gift na abala sa pagkain. Nandito si Nanay Tilde, abala din to sa pagtitimpla ng kape. Nang mapansin ng mga anak ko ang paparating kami, matamis sa mga itong umiti sa amin. Tumayo pa mga ito at tumalik sa aming pisngi. Pagkatapos bumalik sa kanikinay ang opoan para ituloy ang pagkain. Nagpaalam naman si na magbabaan niyo muna kaya naman agad naman akong tumangu dito. Grabe mom, ang sarap ng kakanina to. We can a gift habang abala sa pangunya. Halata dito na nag-e-enjoy sa kinakain. Sakto kasi may naglako kanina. Eh kakilala ko naman yon kaya bumili na lamang ako. At nang may matikman ng mga anak ko ng mga pagkain dito sa probinsya. Sagot naman ni Nanay Tilde. Pagkatapos, tinawag nito ang mga bodyguards para sabihin na kumuha ng tinimplang kape. Nagbigay galang muna mga ito bago kanyang-kanyang kuha ng kape at kakanin. Tinangawa naman ng mga Tony Lord. Nay, nabanggit mo ba kay na Valerie na o-order ako ng mangga yung katulad kahapon? Wika ko kay Nanay Tilde. Agad naman tumangaw ang matanda. Aba oo naman, Frida. Mamaya daw ng kaunti dadali nila mamaya dito. Siguro namimitas na mga yun ngayon, kaya hihintay na lamang natin. Sagot naman ni Nanay Tilde. Mabuti naman po kung ganon. Maka kasi wala akong mabili ng katulad ng lasa ng mga na ni eh. Sagot ko kay Nanay Tilde. Pagkatapos, tiringnan ko sa Juliana at mga kaibigan nito na naman sa mga isda. Katulad kahapon ng kanilang ginagawa, parang gusto ko tuloy bumili ng property dito. Wala lang, parang ang sarap na matagal dito. Kung pwede nga lang, wag na muna tayong bumalik ng Manila. Kaya lang ang daming trabaho na gihintay sa amin ni Mom. Sagot naman ni Lord. Hayaan mo. Kakausapin ko si Daddy tungkol dyan. Parang gusto niyang i-explore itong lugar. Sagot ko naman. Di na sumagot ang kambal. Inabala na lang ang mga ito sa mga sarili at pagkain. Napaigtad ako na muling bumalik. Si Malik galing sa banyo. Umupo ito sa tabi ko. Iniisang tignan ng mga kakanin na nakahain sa lamesa. Agad akong ngumiti ng isa. Nakabalot ito sa dahon ng saging kaya naman binalatan ko muna bago ko binigay sa kanya. Tikman mo Malik, masarap to. Wow! Nakangiting alo ko dito. Kinuha naman niya at isinubo. Pabigit pa ito pagkatapos ay tumangot ako. Masarap nga! Ah, mabuti pa siguro. Bumili po tayo ng ganito para dalhin sa nila. Parang gusto kong ipatikim kila mami at daddy. Tingnan mong dalawa, halos hindi na makapagsalita. Abala sa kanilang mga kinakain. Nakangiting sagot ni Malik na pareho namang nagpatawa sa magkapatid. Agad na sa mga ayaw naman si Nanay Tilde. Sasabihin daw niya iyon sa nabilhan niya para gumawa pa daw ito napagpasya naman nasa na sa kinahapunan nilang babalik ng Manila. Masyado pa kasing marami ang dapat tapusin. Dagdagan pa ng mga isdang nabili ng kambal na dapat linisin. Gusto rin daw din nilang dalhin sa Manila. Hinayaan ko na lang kung anong kanyang desisyon. Basta importante sa akin, masaya ako dahil magaling na si Malik. Nagkasundo ng aming pamilya. At wala na ako naging problema pa kay Juliana. Kinahapunan agad din kami nagayak. Sumakay kami ng chopper para bumalik ng Maynila. Bale, dalawang chopper ang sinakyan. Sumama si na lang ulit sa amin, si Nanay Tilde. Nakakaawa din naman kasi ito. Sa maiksing panahon na nakasama na ito, masyado siyang napalapit sa amin, lara na kay Juliana. Nakita ko sa mga mata ni Juliana ang lungkot na nagpaalam ito sa mga bagong kaibigan. Anong buhay kaya ang naghihintay kay Frida ngayong tila dinadala niya ang bunsong anak nila ni Malik? Sino kaya ang lalaking tila manggugulo kay Juliana? Yan ang ating nga alamin sa susunod nating kabanata.